Nasa 35 senior citizens po sa Infanta Pangasinan na nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim po ng Expanded Centenarian ACA. Sa ulat po ng National Commission on Senior Citizens Region 1, matagumpay na naisakatuparan ang distribusyon ng tulong sa lokal na pamahalaan ng Infanta kung saan tumanggap po ng bawat benepisyaryo o tumanggap po ang bawat benepisyaryo ng tig 10,000 piso bilang pagkilala sa mahaba nilang buhay at ambag sa komunidad mula ang mga benepisyaryo sa 10 barangay sa nasabing bayan. Tiniyak ng LGU ang seguridad ng mga benepisyaryo pati ng medical assistance at transportasyon lalo na para sa may limitasyon sa paggalaw. IFM News. IFM News. IFM News.